Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyo lahat. Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat sa inyong mga ginagawang mga kabutihan. Sa mga bago na nga lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan. Huwag na po kayong magtutubig pindutin ang subscribe, like, and share. At pindut na rin po ang followers po para maganda-ganda po. Salamat po sa inyo lahat. At, at tatanungin ko pong napakaling utang na loob sa inyo lahat. At Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyo lahat. Sa mga hindi po nakakalimut tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, ito ay napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyo lahat. At pagkakalob sa inyong siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Pasensya na po kayo kung dito ako nag-upload kasi doon sa amin kasi sa masikip po. Hirap kasi pag nag-upa ka kasi na medyo maliit po na bahay. Kaya pasensya na po kayo kung palagi po nyo dito po nakikita. Ang importante po ay yung pinabahagi ko po mga orasyon na po. Kung nyo na pampansinin yung mga sa po, ang importante po dito ay yung mga orasyon na ibabahagi ko po sa inyo. Ito ay mga po, subok na po. Pag yung ginamit nyo po yung orasyon ay dapat po mauna po. Kumuha po kayo ng isang basong tubig. Tapos iyon na po yung hoc is inem corpus meum, hic is inem calic sanguinis mei nobi eterni testamenti mysterium pidi qui pro vobis et pro mortis iponditor in remissionem peccatorum Jesus homo Salvador. Dapat po mauna po yun, tapos isunod po yung gusto nyo na pong orasyon na magagamitin po nyo para po, mabisa po na talagang andar po. Kaya binabagi ko po yun para malaman po nyo na dito lamang po sa Liwagan ng Pangasinan ay nagkukan po ako na tulungan po ninyo po at tutulungan ko po rin po kayo sa mga binabagi ko po mga orasyon po. Ang po lamang po dito ay gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan para maganda po na po kinalalabasan. At itulong nyo po rin po sa iba para po, i-share nyo po sa iba. Ito po i-share ko po sa inyo yung orasyon kontra usog at sakit ng tiyan. Liwagan ng Pangasinan po. Magdasal po ng isang ama namin, sumasampalataya. Ito po yung napakabisa po ito na kung halimbawa may pinuntan po kayong maokasyon o nakisalamuha po kayo sa mga taong hindi nyo po kilala at kasama po ninyong buong pamilya. Kung halimbawa po ay may nakuha po ng nausog po sa inyo, ito na po, ibabagi ko po sa inyo, gagawin niyo po. Usalin po sa isip lamang po, po sa tubig inumin, ipainom sa pasyente o sa anak niya po. At unti-unti pong mawawala po yung sakat ng tiyan po niya. Napakabisa po ito na magagamit po natin sa araw-araw. Dapat sana po ay maisolo po natin to para may magagamit po tayo. Mga nanay dyan, tatay, dapat po isaulo po ninyo para magagamit po sa mga anak nyo at may pangontra po kayo sa usog. Mahirap po kasi yung mausog ngayon na po, masalo yung may malakas na usog, may namamatay dyan po sa usog po na yung malakas po yung usog niya, yung halimbawa galing po sa bundok tapos parang mga mangyan, mga kanyan, malalakas po yung mga usog nila. Dapat po ingat-ingat lamang po. Kung talagang yung mga po para doble-doble po gawin nyo po ang pamamaraan po rin po na isa po ay yung kunin po yung damit niya, mga damit niya, saka po ilagay nyo po sa palanggana, tapos lagay nyo po ng isang dakot na asin, lagay nyo lang po ng tubig na konti po yung damit niya, saka mga short niya. Kung halimbawa hindi nyo po alam ang gagawin po nyo, kumuha kayo ng isang kalating dakot na asin, tapos ilagay po nyo sa damit niya na may tubig, tapos
magpakulo kayo ng tubig na yung katamtamang pong kulo, yung maligam-lam lamang po, tapos ibuhos nyo po doon sa damit niya na tapos ilagay nyo po sa silong po niya. Kung halimbawa nung may kama siya, ilagay po niya sa silong po ng kama niya, tapos maamoy niya, mawawala po yung usog niya. At dapat po kung gumagawa po kayo nito ay magkuhan po kayo, manalangin po kayong taimtim sa Diyos para gabayan po kayo. Bago po kayo umusal po ng mga orasyon po, ay humingi po na kayo ng gabay sa Diyos na tutulungan po kayo at talagang magproseso po kayo na humingi ng tulong sa Diyos, at magpasalamat rin po kayo pag natapos nyo pong ikon po. At ibiyabagi ko po ito sa inyo para malaman po ninyo, mga nanay dyan na mahilig pong gumala sa po, i-share ko po sa inyo ito para malaman po nyo na may ang hiwaga ng Pangasinan ay mayroong ganitong usapin po. Orasyon kontra usog at sakit ng tiyan, hiwaga ng Pangasinan. Mag-isal po ng ama namin, isang sumasampalataya, isunod po yung orasyon po ng 3 bisis po, at lagyan po ng susi po. Ang nilalagay kong susi po sa akin po ay yung conforme po sa orasyon po kung lalagyan ng susi para po siya. Usalin po sa isip lamang po at ihip po sa inumin o ipainom sa pasyente o sa mga anak po. Magdasal po ng isang ama namin sumasampalataya, isunod po yung orasyon po ng 3 bisis. Narito po ang orasyon po, kontra malin, Jesus, amin, kormuram. Kontra malain, Jesus, amin, kormuram. Kontra malain, Jesus, amin, kormuram. At lagyan po ng narito po ang orasyon. Lagyan po ng susi po ng sa pangalan ni Kristo na taga Nazaret po. Usalin po lamang po sa isip lamang po at po sa isang kalati o isang basong tubig. Yung hindi po punong-puno yung mga katamtaman lang po ang ilagay nyo po sa isang basong tubig at ihipon nyo ito. Ito po inuusal po sa isip lamang po at ihip po sa tubig at ipainom po sa pasyente nyo po. Ito ay unti-unti na pong mawawala ang kanyang pagkausog at sakit ng tiyan. Yan po. Sana po huwag po kayo makalimut po mag-subscribe, mag-like and share. At pakipindot na rin po ang follow. Pakitulong na lang po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, tutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Screenshot nyo po para po. Itignan ko may iba ka hindi siya maraming salamat po. Sana po kung kayo makalimut po mag-subscribe, pindutan rin po followers po. Maraming salamat po.